Hi, Manong George here, and for today's video, pag-uusapan natin ang mga red flags when choosing a Filipino flatmate. Gusto ko lang magpasalamat sa aming sponsors for today, which is SENDWAVE. Send money with love. 1, 2, 3, 4. Alright, sa ating community dito sa UK, Filipino-UK Nurses Community Facebook group, naging hot topic ang flatmates. Apparently, ang daming mga flatmates na hindi pasok sa mga ininanais natin or hindi tayo tugma ng kung sino ng flatmates. Ang daming mga examples niyan. Here is a quick roll call. For today's video, what we will tackle is yung mga red flags na dapat mong makita bago ka magkaroon ng flatmate. Kasi sa panahon ngayon, every little helps. So, kailangan talaga natin ng flatmates kung bago kang nurse dito sa UK. Mahirap talaga kung ikaw lang magsusolo at magbabayad ng renta na yon. So, you need a flatmate pero kailangan compatible kayo. So, let's look at this red flags. Starting with number 1. This is parang number 1, lalo na kung katulad ko kayo, pagkain yung pinaka-importante sa akin. So, either, ang unang-unang red flag is either yung hindi marunong magluto or matakaw. Okay? Pero pwede namang matakaw pero marunong magluto. So, na-i-even out. Or pwedeng marunong magluto na hindi matakaw. So, na-i-even out lang. Pero pag-usapang pagkain, hindi naman may iwasan magkakaroon tayo ng mga supplies. Magkakasama rin kayo kumakain, di ba? Talagang sa flatmate, you share. Pero parang ang magandang tema is you share when able. Unless may consent na lahat kayo laging mag-share, di ba? So dito essentially medyo may alam sa kusina or at least hindi ganun kalakas kumain, hindi ganun kasiba, di ba? Pero to be honest, ako yun. Yum, yum, dim sum. Next, ito sinabi lang din sa akin ng aming direktor. Dahil ang direktor namin dito sa Manong George ay kasama ko sa isang kwarto for 5 years. Tingnan mo rin daw, red flag, kung malakas humilik yung magiging flatmate mo. Unfortunately, for our director, which is Philip, kung hindi nyo pa siya kilala, is ako yun. So, hindi ko rin naman maintindihan ba't siya nagre-reklamo. Kasi alam ko, itong kaibigan ko si Philip, may talent. May masandalan, tulog. So, hindi ko naman maintindihan, no? Ba't siya nagre-reklamo? Every time na nakikita ko siya, tulog siya. So, apparently, it's a deal breaker na pinagtsagaan niya ako for 5 years. So, there you go. Pero, kung kayo, gusto niyo mahimbing na tulog, please, scout niyo na yan. Alamin niyo na. Pag humihilik, red flag. Siyempre, pag yung naghahanap kayo ng flatmate, kilatisin nyo na rin. Ano ba yung trip nila? What do you mean by that? May mga tao na ang trip na nila is traveling. May mga tao na ang trip nila is lumabas. May mga tao na trip na nagsisini lagi or nag-nature tripping. Find somebody na, would fit in your tribe. Diba? Yung kaya mong pangatawanan. Kasi kung kayo, from different tribes, I would say, mahirap na pagtugmain yun, lalo na kung nasa abroad kayo. Tandaan nyo, as a nurse, it's our profession is very difficult. Nakakapagod. And kailangan mo na pag umuwi ka sa bahay, relax ka. Minsan, hindi ka relax kasi yung kakausapin mo is may opposing na view. Diba? Against you. Hindi naman against you, but with you, hindi kayo nagtutugma. So, find somebody na ka-wavelength mo. Kasi kung hindi mo ka-wavelength, nako, malaking red flag yan. Dating isn't debatable. Everything's debatable. Marites overload. Laking red flag niyan. Nako. Pero sabi nga nila, tayo mga Pinoy, likas sa atin na magiging marites, di ba? Talagang makikinig tayo sa ibang mga balita. You would always be listening into what's new. Pero
ito, may simpleng style din lang ako dyan. Minsan, yung may kausap akong tao, kikilatisin ko lang, titignan ko lang kung ano yung level ng pagiging marites nila. Pag yung magtanong ka ng any hot topic, pag parang sobrang dami nilang alam na nasabi ng ibang tao, alam mo, sabi ni ganito. Alam mo, sabi ni ganito, yung sa YouTube, nako, kabahan ka na. Kasi, hindi lang si Manong George pinapanood yan, marami pang iba. Pero, I mean, chismis can be a good source of light-hearted banter or kwentuhan. Pero, pag na-overload yan, it can be a very toxic trait. So, kung ayaw mo ng ganun, gusto mo yung uuwian mo, mag-uusap lang kayo na parang chill lang, iwasan mo na yung mga marites, no? Part na yan ng screening mo, okay? A little gossip. I hate gossip. Isa pang red flag is yung hindi marunong maglinis. Malaking bagay yan sa ibang tao ang paglilinis. May iba naman, parang, alam mo yun, hindi tumanda, nasa high school life or college life pa rin na, okay lang, sa mo iwan yung gamit mo or yung plato mo, pinagugasan mo. Yung mga taong trip nila, ganun, okay lang. Kung kaya mo pangatawanan yun, fine. Pero kung di mo kaya yun, I suggest na mag-ocular ka ng konti. Bago mo tanggapin yung ka-cohort mo na nagsabi, okay naman tayo ng, sa maraming bagay. Try mo lang gawin, nasilipin man lang yung kanyang room. Diba? Yung unan yung accommodation dito sa UK, na kayo solo-solo, ganyan. Silipin mo lang yung room niya. Ito ba maayos? Tinutupiban lang niya ba yung kanyang hinihigaan? O kung ano yung iniwanan niya, yun din yung babalikan niya. Kasi kung ganon, sa kanyang private area, kabahan ka na. Panigurado, pagdating yan sa common areas nyo, walang linis-linis yan. Kung iniwan mo dito yung plato na yan, kung iniwan niya yung plato na yun, hindi yung gagalaw unless i-move niya. Pero, pag ikaw hindi mo matiis yun, ikaw maghuhugas nun, di ba? So, red flag is, kung di marunong maglinis, ang gawin mo, iwanan mo na. Huwag mo nang isama. Cleanliness is next to godliness. Pagdating mo sa abroad, isa sa mga bagay na talagang very, very important na dapat natin pinag-uusapan sa community, no, is we have to talk about money. Importante ang pera. Now, talking about flatmates and pera, minsan malaking red flag yan kung ang iyong flatmate ay hindi organized sa pera niya. What do I mean by that? Tingnan nyo, ito bang taong to laging umuutang? Or halimbawa, lagi siyang nabibitag sa mga easy money schemes at it would end up na kakapusin siya. Yung mga ganun, mahirap kasama sa bahay yan kasi tandaan nyo, when you go for a flat together, the financial responsibility is shared. And kung may shortfall dun sa iyong flatmate, sinong expected sumalo nun? Diba? So, that is something na kailangan yung make sure, no? And I would also encourage na kung sa flatmates, no, at kayo yung kukuha, whether whether dalawa, tatlo, apat, lima kayo sa isang flat, all of you should sign that contract para lahat kayo aware ng responsibilities nyo. Hindi yung isa-isa lang na pumirma. Kasi yung isang pumirma na yon, baka he or she might be taking too much responsibility. At pag nagkaroon ng shortfall coming from dun sa mga hindi marunong magbayad ng utang or hindi marunong mag-manage ng pera, kawawa naman si nag-sign ng contract. So, isang red flag yung hindi marunong mag-manage ng pera na flatmate. No. Money's good. And ito, bonus to. According to our community, tignan nyo rin, isang matinding red flag. Kung yung magiging possible flatmate nyo, napakaraming dating apps. Bakit? Kasi naman, kung hindi pasok sa'yo yung isang taong actively dating at active sa kung saan-saan pa, obviously, when you date, then may kasunod na step yon, maraming basis yan. Kung ikaw, ayaw mo nung may ganong kaganapan sa bahay mo, or di kaya pagbibigyan mo yung iyong housemate na sasabihin mo, mamaya na ka uuwi, enjoy muna kayo dyan. Kung di mo trip yun, red flag yun. Red flag yung makita mo na, parang ang daming dating apps ni kaya ko bang kasama yan sa bahay? Alright? So, titignan nyo yun. Real Doughboy 81 on OnlyFans. So, all in all, what you can do is make a list of these red flags.
gawin niyo yung criteria for judging, no? Kung maghahanap kayo ng inyong flatmate, at tell us, no? Does it work? Kasi ito, tinulungan lang tayo din ng community namin na to collate. And also, part of this is also our own experience. Kasi, to be honest, ako po, si Manong George, no, I shared a flat for 5 years with a couple of my friends. And eventually, we parted ways, pero we parted ways as friends, I think. These friends became my family. So, gusto ko rin sana, you know, in an ideal world, lahat ng may flatmate na Pinoy, pagka naghiwalay kayo masaya. But apparently, hindi lagi yan nangyayari. So, we present to you itong red flags. Make a list. Tignan natin if it works. And if you want to engage with us, why not join our burgeoning, growing community of 32,000 people na ngayon, ang Filipino UK Nurses Community. We always put a link down here on our video, and make sure to join us. And with that, if you have any questions about the UK life, and UK nursing, always remember, Manong knows. Manong knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best.